Hi guys! Welcome back to my channel guys. So, for today's video is magpapakita ako sa inyo ng DIY ring light. So, it's super cheap guys. Murang-mura siya. Sa halagang 300 pesos, may DIY ring light ka na. Saan ka pa? So, search ako sa Lazada ng yung ring light, yung professional ring light is nakakalaga siya ng 4,000 up, something gano'n. Yan ako sa Facebook account ko ng DIY ring light. So, why not kung subukan ko? So, ngayon, ako naman, i-share ko naman sa inyo paano gawin ang DIY ring light. Bili ko to sa Ace Hardware na yung ring light. Lahat na nagastos ko sa ring light is below 300 pesos. And so, maganda siya. So, tama lang ko da. Ipapakita ko na sa inyo kung paano ang DIY. So guys, this is my DIY ring light. Itong ilaw nito ay mas kilalang circular bulb or circular light. So, kaya siya umiilaw dahil sinamahan ko siya ng this one is a socket plug. And for sure naman di mawawalan sa inyo ng extension. Yan guys. So, para mailagay ko ang phone ko, nilagay ko siya yung aking lumang monopod. Dinikit ko yung lalagyan ng phone dito. Sorry kung medyo tape lang ang nilagay ko. So, for sure naman hindi mawawalan sa inyo ng extension. And this is my old tripod. Nakatambak lang siya sa amin. So, this circular bulb is for only 200 plus. And this is the socket plug is only 25 pesos na bili ko. Extension is dito na siya sa bahay. Ito guys siya kapag wala siyang ilaw. Ito yung socket plug oh. Ganyan ang itsura niya. So open na natin uli ang ilaw. Saksak na lang siya natin dito. Open na lang natin siya doon sa likod. This one. 1, 2, 3. O, diba? San ka pa? So, guys, ipapakita ko naman sa inyo kung ang gamit ko ang ilaw namin sa taas. Ang ilaw namin sa taas. Okay. At wala siyang ring light. So, guys, ito yung ilaw namin sa taas. So, the light is color yellow ang pagka-ilaw niya. So, kita nyo naman, super dilim talaga. At yung paint pa ng aking room is dark. Tapos ang curtain ko pa is medyo hindi masyado ng araw. So, ngayon guys, subukan naman natin kung ang ilaw ng DIY ring light nang wala ang ilaw ko sa taas. So guys, kita-kita po naman natin ng malaking ang pagbabago ng DIY ring light sa taas. Kasi yung ilaw sa taas is para super dilim siya dahil pababa yung ilaw. Ganun. Sa halagang 300 pesos below, may DIY ring light ka na. Yun guys, that's all. Sana may na-share akong tulong para sa DIY ring light na to. And thank you for watching. Don't forget to subscribe. And if you want to watch my new coming videos, don't forget to click the notification bell. Please don't forget to thumbs up if you like this video and comment down below kung may mga katanungan kayo. So,
That's for all, guys. Bye. See you on my next video.